the top-rated music station ng dekada 80, ang WBL. Tuloy na nagbibigay ko sa inyo sa pamamagitan ng magaganda at piling-piling programa mula Lunes hanggang Linggo. Aaliwin kayo ng aming kilalang mga komentarista at public service program. Ito lamang sa himpilan ng DWBL. Tumatalakay sa maiinit na isyu ng bayan, bumabatikos, bumabanat, walang takot na nagsisiwalat sa maling gawain ng mga taong gobyerno, nagseserbisyo publiko. Pakinggan para hindi maging mangmangsa nangyayari sa lipunan, Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng gabi, sa DWBL 1242. Lapid Fire ni Percy Lapid. Totoong balita, katotohanang komentaryo. Lapid Fire. Magandang umaga. Congratulations. Tagahanga mo kami. Hindi mo lang nakukuhan. Matagal na kami nakikinig sa'yo. Kasi magandang programa mo. Bukod sa mayroong tinatalakay na tama sa bayan, mayroong humor. At saka bilib ako sa'yo. Kasi minsan parang nagagalit yung babae sa'yo. Pero hindi mo pinatulang. Cool ka lang. Ang ganda kako. Tinamukha ako yung si Percy kako. Magaling talaga ako. Pero talagang kaka ko. Maganda ka makiharap sa tao. Congratulations. Babati lang ako sa'yo. At more power. Keep it up. Percy Lapid Fire. Tapang buhay kakaiba. Walang takot sa pagbira. Oh yeah! Oh yeah! Kapag mayroong anomalya, ibubulgar na talaga. Oh yeah! Oh yeah! Mga kurap sa gobyerno, ibibisto ng walang preno. Maging ikaw man ay politiko, artista man o kahit sino, masasabugin ang baho mo. Sa Lapid Fire, walang sinisino. Percy Lapid Fire! Makapal man ang iyong mukha, sa Lapid Fire, di uubra. Oh yeah! Oh yeah! Kahit pader ginigiba, basta't mali inabangga. Oh yeah! Oh yeah! Mga kurap sa gobyerno, ibibisto ng walang preno. Maging ikaw man ay politiko, pasasabugin ang baho mo. Sa Lapid Fire, walang sinisino. Percy Lapid Fire! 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 Percy! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Hataw. Number one sa balita, basta tabloid, Hataw. Si Percy Lapid, bumabanat. Lapid Fire! Magandang gabi po mga kaibigan. Muli pong sumasa inyo ang palatuntun ng Lapid Fire. Tayo po ay napapakinggan Lunes hanggang Biyernes, pagsapit po ng alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi. Dito po yan sa impilang DWBL 1242 sa inyong mga talapihitan. Muli po tayo mag-aanyaya sa ating pagtatanghal ngayong gabi. Natatampukan ang mga pagtalakay sa mga mahalagang issue na ating pag-uusapan. At syempre po, sa bayan ay napapanood tayo sa ating pong FB Live.
Sa mga nanonood, meron tayong chat room. Maaari po kayong mag-type ng inyong mga reaksyon na ating babasahin sa kabuuan ng ating pagtatanghal. At sa mga nakikinig sa ating himpilan, meron po tayong numero kung saan maaari kayong tumawag at mag-text para po sa inyong mga reaksyon. Ang numero po ay 0915-707-0625. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Meron pong bagong katatalaga pero ito'y acting lamang, ano ho? Aarte lamang, acting eh, sa Bureau of Costong. Iyan eh. Sinabi mong custom eh, ano yan eh, siguradong perahan yan, di ba? Gatasan. Wala nang matino dyan eh. Lalo na kung sino-sino lang ilalagay mo dyan, di ho ba? Maglalagay ka ng outsider dyan na walang nalalaman sa... Ano ho? Tariff and Customs Code ho? Pag-usapan din natin itong tungkol sa may nagsabi habang tayo'y nakabakasyon, nabalitaan natin yan eh. May nagsabi raw na yun daw history, eh parang chismis yan. Yung history, chismis. Lintik po mga klase ng tao ngayon, ano ha? Iba na interpretasyon at tawag sa history. Kalain mo, may tao palang ganyan ang tawag sa history o sa kasaysayan ay chismis. Ibig sabihin, pag chismis, hindi totoo yan. Ayaw niya pandiretsa in a fake news. Yung chismis, yun ang fake news, di ba? Kasi walang pinagbabasihan yun eh. Nasagap lang nila yun eh. Pwede yan sa karsada lang. Doon sa kapitbahay, yan, chismis. Kung gusto mo ng chismis, punta ka sa Tundo. Maraming yan. Mga Marites. Ultimo yung mayor dyan, ano yan, Marites yan eh. O ngayon, kung gusto mo ng history, may magbasa ka ng aklat. Mag-aral ka, di ba? Eh, pero kung sasabihin mo, nag-aral ka nga, tapos yan ang interpretasyon mo, pagkaunawa mo, by dangerous yan. Delikado yan. Inappoint daw itong nagngangalang Yogi Pilimon Ruiz. Di ko malaman kung saan ang galing po ito. Siya po'y itinalaga bilang acting commissioner. Ha? Acting lang. At siya'y nanumpa na raw kay Marcos. Oh, kahapon. Pinanumpa siya. At bilang acting commissioner, wala namang balita kundi ganun, paulit-ulit ang paragraph. Ha? Pero bago po siya napunta dyan sa Bureau of Customs, o siya po pala bago ginawang acting, siya ay nanungkulan na rin. Hindi ko kilala ito eh. Alam naman ninyo na tayo eh matagal nag-cover dyan sa Bureau of Customs. Bilang reporter, matagal tayo dyan eh. Bureau of Costong, halos kilala natin ang mga tao dyan. Mga kaibigan, maliban na dito sa mga bagito, katulad nito, nanungkulan pala ito na director ng Enforcement and Security Service. At in charge po yan ng Customs Police nitong nakaraang administrasyon. Madalit sabi, ang appointment pa lamang nito
kung pagbabasihan po natin, ito. Siguradong hindi gagawa ng matino, mga kaibigan. Tapos mangungutang kayo. Gustong-gusto ninyo, ninanakaw ang buwis, tapos maipangungutang ninyo ang Pilipinas na ang magbabayad taong bayan. Ha? Sila ang isinasanla itong bansa at ang mga Pilipino ang siyang tagapagbayad. Pag nangutang sila at ninakaw yung pera, wala na tayong magagawa doon. Inaasahan ko, pag upo nito, babayaran ang utang ng Pilipinas. Yan ang pinangangalandakan noon di ba? Nasa na lahat yan. Hindi ho ba? Ewan ko kung matatanggap pa ngayon itong mga gago, mga bobo na naniwala sa ginto, naniwala sa samba. Iyan, yung mga babayaran niya ang utang ng Pilipinas sa dami niya ng pera nitong mga ito. Hindi raw ninakaw yun. Kaya ngayon may nagsasabi yung history chismis. Talagang babaguhin ang kasaysayan . Mamaya natin balikan yan. Itong inappoint ngayon na ang pangalan ni Ruiz, apelyido pala, Ruiz. Hindi ko kilala ito pero nanungkulan na direktor ng ESS, Enforcement and Security Service. At in charge po kasi yan, yung Customs Police ay nasa ilalim niyan, mga kaibigan. Ngayon, bago naman siya na italaga bilang dating ESS Director ng Customs, siya pala ay nanungkulan din bilang Regional Director ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Central Visayas. Nakita ninyo background, mga kaibigan. Ang background ay law enforcement, pagkatapos ay nilagay mo sa customs. Baliba, yung pagiging law enforcer, sa droga mga kaibigan Iba naman ang customs, iba naman ang droga. Hindi ho ba? Tumino ba droga nung nakaupo sila sa PIDEA? Di ba katakot-takot na iskandalo ang nangyari? Nabisto tuloy na hindi naman pala totoo yung drug war. Ha? Yung drug war, lumilitaw. Kung i-analyze ninyo, aanalisahin mo, ginamit na maskara, kunyari, galit sila sa droga. Pero sino ang nakinabang sa droga? Yun ang tanong mga kaibigan Hindi ba kayo nakinabang sa droga? At ang masama, pinuhunan ang buhay ng maraming tao, na ang dapat ay tulungan nila na makabangon sa pagkakalugmok sa droga. Nagkunwari na susugpuin ang droga, nasugpuho ba? Di ba dalawang beses lumabas ang iskandalo, nagkaroon pa ng investigasyon at tumukoy sa mga taong inappoint ni Digong nyo na sila ang mga responsable sa droga. Unang-una, sila yung nasa custom, kung tawagin po yan, command responsibility. At hindi lang ho yun. May mga litrato pa, hindi ba, na kuha ni Paeldon kasama yung mga drug lord na incheck nung binisita nila yung umpong bodega sa Valenzuela na nahulihan ng 6.4 billion na siyabu. Matatandaan ninyo. Ito naman sila Peña, ganun din po. Sa filter naman, sa Cavite,
Pero, tinanggal ho ba? Tinanggal sa customs. Pero, inappoint sa mas mataas na pwesto doon sa TESDA. Madalit sabi, galing ito sa nakaraang administrasyon, recycle ito. Eh siguro, kaya pinilit na ilagay yan dyan dahil may balak sila na ipagpatuloy sa kasalukuyang administrasyon yung pagpasok ng droga dito sa Pilipinas. Ano po? Iyan ang posibilidad eh. At saka alam ninyo, ang pinakahayop na customs sa kasaysayan ng Pilipinas, yung customs nung nakaraang administration. Walang tatalo dyan. Alam ba ninyo na dyan ipinagbawal na pumasok ang mga media? Yung mga media yan, hindi makapagsalita. Bakit? Eh, ewan natin kasi baka kasali sila sa mga meron dossier sa kanila. Kaya hindi sila makapagsalita. Ano po? Ha? Eh, hindi sila pinapasok dyan para mga, wala na. Simula nung naupo si Digong nyo, ipinagbawal ang reporter dyan. Bakit? Eh, siyempre, mabibisto eh. Ang daming kahayupang nangyari dyan nung bago lamang tayong umalis. Eh, di ba? Nagkapatayan dyan, di ba? May kaugnayan sa mga empleyado ng Bureau of Customs, pinapatay, may listahan, di ba? Ang balita natin, yung pinakahuli, nahuli yung motor. Kanino nakarehistro yung motor? Yun ang alamin ninyo, di ba? Palibasa, wala naman silang balak na panagutin yung mga pumatay. Siyempre, baka inutusan pa yan eh. Inutusan niya mga yan eh. Patayin mo itong ganitong empleyado. Meron pa yung sa smuggling ng kotse, di ba? Bago tayo umalis niyan, bago tayo magbakasyon at bago mag-eleksyon, mga kaibigan. Ngayon, eto ho, ina-appoint mo dyan, galing, hindi bali sana kung bagi ito. Hindi. Galing ito sa kurap na administrasyon, yung katatapos na administrasyon, na ang daming hindi maipaliwanag, yung parmali, ha? Mga kaibigan, magkano ho yun? 11 billion pala yun, ha? Balita ko, hindi pala parmali yun eh. Ano anya? Parmalit. Lintik ang inubos na laway ni Richard Gordon doon sa Senado, mga kaibigan. Ha? Nag-excursion ang laway ni Senator Gordon doon pagkatapos wala palang pipirma. Ha? Ang katwiran ng mga senador, kasi takot sila, baka ipapatay sila ni Digong nyo. Mga kaibigan, di sila pumirma. Takot yan eh. Yung mga yan, hindi sila pumirma para makapaglabas ng resolusyon ang Senado kung ano ang dapat gawin dun sa ginawa nilang investigasyon. Balikan natin si Ruiz. Naging pideya ito. Nakahuli ba ng droga ito sa custom? Ha? Kasama ba siya sa humuli ng droga sa customs na ilang beses? Yung bandang huli, wala na eh. Kasi, mga kaibigan eh, alam na wala nang mangyayari. Ha? Alam na rin ng mga huhuli na pag dumaan dyan sa Bureau of Customs, alam nyo na kung kanino nakatimbre yan, di ba? Alam nyo na, kaya wala na kayong pakialam dyan. Ang dami-daming nahuli, yung luluklay, di ba, sa buka na mismo ng Malacanang eh. Hinuli yun. Ano nangyari? Meron ho ba, mga kaibigan? Di ba, ano yun? Naabswelto ka agad, ang bilis. Naabswelto sa korte, mga kaibigan. Ang bilis eh. Matulim pa sa alas 4 eh. Ngayon, bago ho ito na punta sa Bureau of Customs,
At siya nga po ay naging regional director ng PDEA. Yung PDEA, wala na yan eh. Alam nyo, over ano tayo eh. Overlapping ang mga agency ng gobyerno. Dapat ipaubaya na lang yan sa isang... meron naman tayong police eh. Di ba? Police. Oh, eh, kaya pinagtatawanan tayo ng ibang bansa eh. Nakwento nga natin sa inyo dun sa ibang mga bansa, hindi man legal ang droga, eh, binibigyan nila ng pagkakataon yung mga biktima ng droga, yung mga na nahuhuk sa droga. Di ba? Na ikwento natin sa inyo yan. At doon, bakit hindi sila pinapatay? Hindi sila kinukulong? Wala namang krimen na ginawa eh. Dito kasi, kinakatwiran, eh yan na niya eh, gumagawa ng krimen yan eh. Pagka, ano na yan eh, languna yan sa droga eh. Magawa ng krimen, pumapatay. Dinadramatize yung ginagawa ng mga addict, ha? Ine-emphasize ni Digong nyo, di ba? Oh, alam naman natin ang kalbaryo, di ba? Eh pero, mga kaibigan, kung gagawa ng krimen yan, halimbawa, pumatay dahil nakadroga, ng hold up, pumatay, o panagutin mo siya ron. Kasi po, alam naman natin sa batas eh, pagka yung kaso mo patong-patong, halimbawa ganon, nagnakaw ka na, tapos pumatay ka pa, tapos nakadroga ka pa. Oh, di ba? Kung ano yung pinakamataas na kaso, yun ang ia-apply, mga kaibigan. Yun ang ia-apply sa iyo, doon sa kriminal. Yun ang magpe-prevail, the highest crime. Oh, mga kaibigan. Eh, ngayon, wala namang napatunayan itong Ruiz na ito eh. Alam ba ninyo kung ano napatunayan ito? Itong itinalaga nila sa customs na acting commissioner daw. Ha? Eh, siguradong magpapayaman yan eh. Oh, kung talagang matino itong gobyernong ito, naghahangad ng, na magpapatino ito ng pamahalaan. Ha? Alam nyo, yung mga pinangangako ninyo, sa mga mamamayan, ang garantiyang matutupad yan kapag sinugpo ninyo ang korupsyon. Eh, pero wala tayong nakikita, gusto nga nila yung korupsyon eh. Ba, para makabawi, di ba? Oh, ipapangutang pa nga tayo eh. Kala natin sila magbabayad ng utang eh. Eh, lalo pala tayong ibabaon sa utang nitong mga damuhong ito. Sika versi Lapid, bumabanan. Lapid Fire! Ayan po, ha? O ngayon, ang naging accomplishment nitong si Ruiz, alam ba ninyo kung ano? Nung siya ay director sa Region 7, Central Visayas yan, siya po ay napabalita ng mga panahon na yon, inamin niya na inutusan niya ang mga bilanggo sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center na maghubad. Hubot-hubad, ha? Naked. Talagang hubo, ha? Hubo at hubad. Habang sila po ay sine-search o ini-inspeksyon, ha? Sa isang sorpresang operation, ha? Inspeksyon noong February 2017. Ito mga gawa ng mga abuso sa kapangyarihan. Paano yung kanilang, yung nag-appoint sa kanila na si Digong nyo, number one, abusado yun sa kapangyarihan. Kaya lahat ng in-appoint niyan, abusado. Ha?
Nag-appoint siya ng abogado pero abusado rin. Yan. Oh, eh habang sine-search eh, ipinagutos niya, inamin niya na ipinagutos niya na ang searching ay gawin na yung mga inmates ay hubot-hubad. Oh, mga kaibigan, kaya ito ay ikinagalit noon ng mga human rights groups. Ah, dahil ito ay isang paglabag sa karapatang pantao. Oh, bakit mo nga naman paghuhubarin? I-inspeksyonin mo lang, kakapkapan mo lang, di ba? Oh, ba't kailangang hubot-hubad? Ako, suspecha ko, alam nyo ko, ano? Takot ito. Ha? Takot siya dahil, alam mo, gumagawa nun, yung pinag-hubad, yung takot, yung, ano siya, takot siya sa, kwan, sa tao. Kaya pinagtatanggal niya ng damit. Dahil baka masingitan siya, maisahan siya, mga kaibigan. Oh, eh sabi naman ng nanonood, baka raw may pagkabading. Eh pagkaya na naging bading, mga kaibigan, eh uwi na. Nakita niyo naman ang pagmumuka. Ay ngayon, eh sinasabi lang natin, di ba dapat eh, napapanahon na. Alam niyo naman ang Bureau of Customs, yan ang pangunahing inaasahan ng gobyerno na makakapangolekta bukod sa BIR, di ba? Para sa eh wala naman, hindi naman tumino na ang customs eh. Nagpayaman diyan si Pimo, kung talagang totohanan itong gobyernong ito. Oh, ipakwan niyo, ipabalik ninyo yung labag sa batas na sinangayunan pa ng Korte Suprema na ipagbawal ang paglalabas ng sal-in. E samantalang batas yan, mandato sa lahat yan ng nasa gobyerno, ultimong Korte Suprema, hindi pwedeng lumigtas dyan. O, isipin mo, ginawa nila selective. Bakit si Corona? Di ba? Saan ba nakumbik si Corona? Hindi ba sa sal-in? Mga kaibigan, tapos bawal na. Oh, ha? Eh kasi ayaw nila nang nakukumbik sila. Ayaw nila na pag gumawa sila ng katarantaduhan, gusto nila lagi ligtas sila. Kaya nga nilagay si Kalide, 'di ba? Sa COA. O kaya nga nilagay si Guevara sa anong tawag mo rito sa na Solicitor General para walang kaso. 'Di ba? Para wala nang kaso. Anong nakaw-nakaw pa? Eh, pagka ganyan eh, yan ang dapat na isulat ng mga, ano ho, ng mga, anong tawag dito, ng mga concerned, ha? Na dating nanunungkulan sa gobyerno, kaya mga legal luminaries, hindi ba? Kasi ganito eh, merong, di ba may panukalang batas ilang taon na nakakaraan sa Amerika ito, ha, na ipinanukala yung isang congresswoman na si Wild, ha, Susan Wild ba pangalan nun? Ha, ito, inahanap ko eh, mga kaibigan eh. Kasi itong mangyari, itong panukalang batas na ito, ito, ha, sinangayunan na ng House of Representatives ng Estados Unidos na magkaroon ng pag-amyenda sa paggasta ng pera na may kinalaman sa defense. Defense spending measure blocking aid. Yan. Including equipment and training. Yan, yung mga paggasta nila sa Philippine National Police, dito sa Police ng Pilipinas, hanggang sa ang Pilipinas ay kanilang masunod yung mga pangunahing standard sa human rights. Ang may akda kasi nito noong 20
ano pa ito eh, matagal na ito eh, nung ipinail ito eh. The amendment, may batas na rin ano, kasi ito'y amendment na eh, dun sa Defense, National Defense Authorization Act for 2023, na ang nag-introduce nga po ng batas na ito ay si Susan Wild ng Pennsylvania and adopted by the U.S. House through a voice vote, provides that no funding, ha, na nasasaad dito na walang pondo, ha, will be made available, ha, na ilalaan, ha, sa State Department. Ito'y Department ng Estados Unidos, di ba? Number one, departamento ng Estados Unidos, itong State Department, for assistance to the PNP. Hindi sila papayagan na maglabas ng pondo itong State Department na tulungan, ha, ang Philippine National Police sa pamamagitan ng mga pondo at kung ano-ano, ng training, equipment, na pagkakagastahan ng pera ng mga Amerikano, mga kaibigan. Hanggang ang Secretary of State, ha, ay hindi sesertipayan niya na ang Pilipinas ay merong isinagawang investigasyon, ha, nag-imbestiga at naging matagumpay ang pag-prosecute. Oh, mga kaibigan, sa mga pulis na lumabag sa human rights, karapatan pantao, at hanggang hindi niya natitiyak, ha, na sila'y nakipagkaisa sa judicial authorities, sa hukuman, sa mga hukuman, ha, in such cases, and affirm that such violations have ceased, at kung itinigil na ang mga katarantaduhang paglabag na yan, o, oh, kailangan certifyan yan ng Secretary of State. E paano niya si-certifyan yan? Hanggang ngayon nga, hindi sila makapaglabas ng mga dokumento, ha, at walang katunayan na gumagana ang judiciary o ang judicial system dito sa ating bansa. Gumagana yan sa bunganga, ha, bunganga ni bato tsaka ni digong nyo at tsaka ni ano, ni Robin, sipi mo, hindi ko maatim na senador ito eh, ha, sipin mo. Hindi naman sa mga kaibigan, oh, nakakahiya eh. Ako nang liliit sa sarili ko eh. Senador, tignan ko pa lang eh. Talagang, ano na eh, wala na, dismayado ako eh. Oh, meron pang mga iba na kondisyones bago pumayag ang, o bago mapondohan, kung sakaling merong gustong itulong, wala na. Wala nang pondo yan. E paano nila gagawin yan? Kung ang administrasyong ito, patungo dun sa direksyon din ni Digong nyo. Wala naman itong ano eh. Wala naman itong pinagkaiba. Style lang ang babaguhin ito eh. Diba? Parang tarantadong ano yung nasa Pakistan, Sri Lanka, yung bagong kauupong presidente ro, nananakot kagad. Kasi nga nagkaroon ng uprising eh. Halos uprising na yun eh, na yung mga tao lumusob na sa Malacañang nila, kaya yun ang naging dahilan o naging sanhi ng pagtakas. Sinasabing pagre-resign, pero pagtakas yun. Wala na siya sa bansa nila, di tumakas ka, di ba? Ngayon ba nagre-resign na tumakas ka, wala ka ron. Yung nagre-resign, nandun ka, di ba? Tumakas niya eh, tinakasan niya eh, yung mga tao eh. Ito, hindi rin magtatagal ito.
Kasi wala silang pagkukunan eh. Kahit ano pang panawagang gawin nito na unity, unity. Yan ang mahirap pag tayo humantong na dyan dahil sa paglubog natin sa utang. Ha? Dahil sa paglubog ng Pilipinas sa utang. Ito, bilyon-bilyon na naka-standby na request nito ng utang. Baka kala ninyo sa International Monetary Fund at sa World Bank. Oh, uutang sila. Imbes na tuparin nila yung pangako nila na babayaran daw ang utang ng Pilipinas dahil marami silang ginto, mga kaibigan. Oh, yun pala eh, tansu pala yun eh. Ha? Natansu kayo ngayon. At kung meron man sila noon, sinong gago? Ha? Ang ibibigay nila kung meron silang itinatago, di ba? Ba't pa nila ilalabas yung mga hinahabol na ninakaw? Eh hawak na nila eh. Di ba? Ngayon, yung mga nabawi sa kanila, eh babawiin din nila ngayon. Di ba? Yun ang talagang dahilan. May magagamit silang leverage para yung mga itinatagong yaman, eh baka sakaling makuha nila, eh papano kung ang gawin eh, kaya palang gawin eh. Di ba yung Russia, di ba, sinara yung mga gripo nila, di ba? Sinara ang mga account nila, di ba? Oh, sa na nakadeposito sa ibang bansa. Oh, wala ma silang ma-release, pati yung mga negosyante ron, di ba? Sa Russia, hindi na makapag-withdraw ng pera nila na nakadeposito sa iba't ibang bansa. Eh, pwede naman palang gawin yun eh. Mga kaibigan eh, bakit aantayin pa natin magkagera? Di ba? Bakit pa aantayin ng Estados Unidos, ng European Union, na mangyari yan dito? Di ngayon palang agapan na nila na lahat ng mga public official, may mga batas yan. Lalo ang Amerika, nagpasa ng mga batas yan na yung mga magnanakaw sa mga bansa nila, eh hindi nila papapasukin unang-una. Pag di ka pinapasok at kung may pera ka doon, di mo si Bato galit na galit, eh may bahay doon eh. Oh, eh kwento nga ng mga taga Las Vegas, pagka nagsashopping doon si Bato, sarado yung tindahan eh. Eh, si Bato lang yan, ha? Eh, gusto pang pantayan si Imelde. Di ba? Pinasasara tindahan eh kapag nagsishopping, mga kaibigan. Oh, eh, isang bag, malaking bag ang daladala nung yung kapatid ni Bato nando doon sa Las Vegas. Ano pala yun? Bombero yata. O nasa jail. Ha? Bantay. Ha? Jail guard. Kung di ako nagkakamali, kung hindi bumbero, jail guard na nagpapakilalang pulis sa mga kapwa Pilipino, pero hindi ho pulis yun. Jail guard ang balita natin, ho? Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Tayo po ay magpapatuloy. Nawala yung hindi ko alam kung maisa-save ko yung video eh. May speech pala itong si Kwan eh. Si Bongbong, si Bongit, ha? Na hindi maintindihan kung ititigil o itutuloy yung libreng sakay. Araw-araw tayong pinadadala ng mensahe na humihingi ng tulong para makalampag dito sa palatuntunan natin yung mga kawawang nagtatrabaho, driver, at saka konduktor ng mga bus na ginamit sa libreng sakay dyan sa EDSA. Ngayon, itong si Marcos ay merong
talumpati na hindi mo maintindihan dahil hindi niya naiintindihan yung sinasabi niya pala kung ano yung libreng sakay. Ay baka akala niya libreng sakay sa babae yun. Ha? Hindi, libreng sakay sa pampublikong sasakyan. Hindi niya malama kung MRT3, may sinasabi siyang MRT3. E bus yun eh, di ba? Yung libreng sakay. Na ginamit nila at araw-araw nga halos, merong nagme-message sa atin na ipakiusap daw naman natin sa ating programa na suwelduhan sila. E di ba ang umimbento niya nitong nakaraang administrasyon? Asan yung pondo? Sipin ninyo, lahat ng pinaglaanan ng pondo nito, parang ano yan, IATF, na kaya nila ayaw tanggalin yan sapagkat yan ay nagagamit nila para makapagnakaw sa gobyerno. At ang idadahilan, pandemic. Oh, mga kaibigan. Eh, nakikiusap nga yung mga driver ng carousel tsaka mga konduktor na kung pwede raw ipanawagan na masweldohan sila dahil matagal na silang hindi nakakasweldo. Pero yung inilaang ipasusweldo sa kanila, alam naman ninyo, matagal nang nawaldas. Ha? Mga kaibigan. Hindi ba pag nag-release ka ng pondo, inukol mo sa isang programa, eh lahat ng yan kasama na sa kikitain ng mga manunungkulan sa ilalim ng programang yan, di ba? Eh, sasagutin nila eh. Oh, kita ninyo ito ha. Alam ba ninyo ngayon sa Spain ha, in-announce na yung mga short yung malapitan, medium distance trains o kaya medium, malayo-layo na distansya ng biyahe ng train ay gagawing libre ngayong panahon ng autumn. Ha? Oh, dahil po ito naman ay bilang pangunahing hakbang doon sa windfall tax na ipinatupad ng gobyerno ng Espanya. Oh. Ano ibig sabihin nito? Ano itong pag sinabi mong short at medium distance, libre pasahe sa mga taga-Spain mula sa ano bang buwan ng autumn hanggang four months aabot siya, September. Magsisimula na September hanggang sa Disyembre. Yan ay ayon kay Prime Minister Pedro Sanchez. In-announce nung Martes. Pinadala sa atin ito ni Josephine ng Barcelona, itong balitang ito, mga kaibigan, at nagpapasalamat tayo. Lahat daw ng commuters, pasahero, ng train, Cercanias and Rodalies, and mid-distance regional lines. Ibig sabihin siguro ng Cercanias and Rodalies, ha? Hindi ko alam kung ano to, pangalan ba ng train ito o ano. Mid-distance regional lines covering journeys of less than 300 kilometers. Media distancia routes. Isipin mo yon. Hanggang 300 kilometro ay libre. Yung mararating na hanggang 300 kilometro ay libre po yun sa mga train na pinatatakbo ng National Rail Operator, yung Renfe. Magiging libre na mula sa September 1 to September 31. Mantakin ninyo.
doon hindi hinihingi ng tao eh. Alam nyo kung bakit? 100% yan ha, libre. Hindi lokohan. Eh dyan mo lokohin ng tao, di nag-alsa. Ang tao nga dyan, tahimik eh. Bakit ginawa ito nung kanilang prime minister? Kasi po, naningil sila ng windfall tax. Ha? Kanino nila kinuha itong tax na ito? Sino ang siningil nila ng o pinatawa nila ng buwis na kung tawagin ay windfall tax? Ha? Eh pinataw yan doon sa mga mayayaman, yung mga merong kinalaman sa petrolyo, yung mga nagbebenta, mga nagsusupply ng petroleum products. At saka meron pang isa eh. O, kung kanino. Yun ang siningil nila. Levy yan eh. Ha? Mga kaibigan. At yan ay gagamitin itong windfall tax, hindi lamang para dyan. Ha? Sa pag-subsidize ng kanilang mga commuters. Kung hindi, gagamitin din para sa pagtatayo ng 12,000 na bagong pabahay. Sipin mo yun, 12,000 pabahay. At ponduhan ang youth scholarship programs. O sipin ninyo yan. Ha? Alam ba ninyo, sabi nitong Prime Minister, I am fully aware of the daily difficulties. Ako anya'y alam ko ang pang-araw-araw na paghihirap na hinaharap ng mga tao. I know that your salary is getting less and less. Alam ko anya na ang inyong mga sweldo ay paliit ng paliit. Hindi dahil sa nababawasan ng sweldo, kung hindi dahil sa siguro sa ano, pagtaas na ng halaga ng produktong petrolyo, at kung tumataas man siguro bilihin doon, bahagyang bahagya na hindi mo mararamdaman. Actually, kausap ko mga Pilipino, wala naman silang reklamo eh. Hindi man sila apektado eh. Oh, mga kaibigan, dahil commuter sila eh. That is difficult to make ends meet, sabi niya. Alam niya, naiintindihan niya ang buhay ng tao. Dito ba naiintindihan? Hindi. Naiintindihan kunyari, pero kakasangkapanin ka pa para sila magkaroon ng justification sumandok ng pondo. At pag hawak na yung pondo, wala na po. Katulad nung libreng sakay, wala na. Di ba? Make ends meet, hindi na mapagkasya, di ba? And that your shopping basket is becoming more and more expensive dahil nagmamahal ang pangunahing pangangailangan. Pag sinabi mong basket eh, pagkain yan, di ba? I'm going to work my skin to the bone. Oh, mga kaibigan, sipin mo salita. To defend the working class of this country. Yan ang talagang nagtatanggol sa mga karapatan ng maliliit, hindi ninanakawan, hindi ginagamit na libre pero para makapagnakaw siya. At saka dyan ang eleksyon, doon pala sa Italy, nag-resign na rin yung presidente. Isipin mo, very petty ang mga resignation. Ha? Alam mo nyo, dahilan, hindi lang niya na pagkaisa, nabigo siyang pagkaisahin yung mga faction sa kanilang siguro yung mga mambabatas, di ba? Ayaw makipagkaisa. Doon kasi iba eleksyon kaysa dito eh. Dito lang naman magulo eleksyon, matagal na natin sinasabi na yung yung mga nasabi ko noon, di ba, ang mga propaganda, dapat ang eleksyon,
hindi gumagastos na ang politiko. Sa France yata, ganun eh. Ang gumagastos, gobyerno dun sa propaganda kasi hindi para magkalat. Ha? Para maglagay lang ng for information purposes yung propaganda para sa mga kandidato. Di ba? Eh matagal nung araw ko pa sinasabi yan sapagkat yan, naobserbahan ko rin sa Japan. Hindi yung konsensa, dami mo madadaanan, di ba? Dikitan ng dikitan. Doon hindi. Parang gobyerno pa ang gumagastos, hindi kailangan gumastos ng kandidato para magkaroon siya ng propaganda material. Dahil hindi naman kailangang ibalandra talaga yung pagmumuka eh. Inilalagay lang yun for purposes na malamang ito ang mga kandidato. Ha? Information. Oh, hindi problemang para maging katulad dito sa Pilipinas na halos wala na, hindi na makahinga mga pader. Ha? Dahil sa dami ng dikit. Oh, pagka katulad noong nakaraang eleksyon, kampanya, eh walang pambili si Leni. Yung mga tao nag-volunteer, nagpintura na lang. Masama ba yun? Maganda naman yung pintura. Di ba? Eh kaysa naman dinikitan ninyo. Di ba? Nang mga katakot, ang papangit pa ng mukha nyo. Di ba? Nakadikit pa dyan sa pader. Oh, eh dito naman eh, simple lang eh. Ang mga kumakampanya rito, lalo na yung mga sumuporta, mga kumampanya, isa lang lahat ang hangarin nun, sila mapuesto sa gobyerno. Kaya yan sila Tamayo, yung perpetual, ha? Inobliga yung mga kwano. Oh, ngayon yung sabihin hindi, ano, nabawal yung ano, yung mga sinasabihan ng kanilang mga kasapi na bumoto. Eh, talamak na talamak yan doon sa perpetual help eh. Mga kaibigan, hospital ni Tamayo. Oh, inutusan lahat ng doktor doon at mga nurse doon. Oh, eh, pati pagpasok nila, kailangan meron kang suot na Marcos. Oh, ngayon, na-appoint. Hindi katulad nung mga nagtaguyod kay Leni, oh, walang hinahangad na pwestong kapalit, mga kaibigan. Hindi o ba? Kaya, ano eh, walang mangyayari sa ating bansa dahil lahat personal eh. Oh, itong dapat nilang tularan. Mahiya kayo, maunlad na bansa na yung Spain ah. Ang Italy, maunlad na bansa yan, pero out of delikadesa. Hindi nila pinag-uusapan ng delikadesa dahil lahat sila meron nun. Sabi ko nga sa inyo, mababait na tao yung Italian eh. Mababait sila sa kanilang mga tagapaglingkod eh. Yung mga nagtatrabaho sa kanila. Lalo mga Pilipino. May mga Pilipino nga raw na, eto may kwento ko. Yan si Wani, tsaka si Kabsat, sa Italy, mag-asawa sila. Nagtatrabaho sila sa isang mayaman. Matagal na, guro, mga 30 taon. E nung pandemic, akalain nyo nagkaroon sila ng COVID. At hindi sila nakapasok. Ngayon, nang medyo matagal, hindi sila nakapasok. Nung pumasok sila, nag-report sila para makapagtrabaho, alam na nagkasakit sila ng COVID. Eh, laking gulat nila. Natakot pa nga sila eh. Kasi akala nila, mga kaibigan eh, nagkasakit na nga sila, tinanggal pa sila sa trabaho. Ang sabi niyong kanilang pinaglilingkuran, eh, simula ngayon, hindi na kayo magtatrabaho sa akin. Bahay nagulat sila. Di ba? Oh, eh pero yung tangka pa lang nasasagutin niya, di ba? Dahil masama na loob nila. Ang sabi sa kanila, hindi na rin kayo mangungupahan ng bahay dahil
pagre-retiruhin ko na kayo. Eh doon kasi may mandatory age ng retirement. Ha? 65 yata doon. O 65 ba? O 67? Basta hindi lalayo dyan. Yun ang retirement age, mga kaibigan. O alam ba ninyo ginawa? Hindi na rin kayo mangungupahan ng bahay. Dahil doon na kayo titira sa aking opisina na ipinagawa ko na. Ba, ipinagawa na para maging bahay nila. Eh, para sila makapag-retiro, meron pa silang ilang taon para meron silang makukuhang benepisyo sa gobyerno. Kailangan tapusin nila yon. Pero hindi na eh. Mga kaibigan, itinuloy nung kanilang kanilang pinaglilingkuran. Yung kanilang sweldo, kaya hanggang ngayon sumusweldo sila hanggang sa dumating na yung takdang oras ng kanilang pagre-retiro, sumusweldo na sila. Mantakin ninyo yan. Sumusweldo pa sila hanggang ngayon. Pinagpapatuloy. Ganong kabait sila. Siyempre, may mga kapintasan yung iba, eh, pero hindi naman ang... Kasi bawal dun eh, Mang Ape. Bawal dun. Matindi ang human rights sa kuha nila, ang pagpapahalaga sa human rights. Hindi lang sa Italy, kundi sa maraming bansa sa Europa, mga kaibigan. Eh pero pag sila, yung panahon na sila magpapaalam sa amo, mayroong mga ganun na instance na pagka magpapaalam na, umiiyak ang amo. Iniiyakan sila. Na kung maaari, eh, huwag silang iiwan. Gusto habang buhay na eh. Oh, mga kaibigan. So, katulad nito, ito gumagawa, hindi nagsasalita. Ha? Ito puro salita eh. Magkaisa. Saan magkakaisa? Sa tiyan ninyo. Tsaka sa bulsa nyo. Gusto nyo magkaisa tao. Si itong gobyerno ang gumagawa ng pagkakaisa. Yung sa Italy, nag-resign siya, nabigo yung kanilang effort na magkaisa muna yung mga politiko. Hindi nagkaisa eh. Nag-resign siya. Hindi man niya sinasabi, para ding katumbas yun na ang ibig sabihin, kung tayo dito, hindi magkaisa eh. Paano kung pamumunuan itong mga tao? Di ba? Bagay doon, wala namang magulong mamamayan doon eh. Ang mga nanggugulo ron, mga dayuhan eh. Mga ibang lahi. Itim, galing sa Romania, sa Europe ah, galing sa Monaco. Yan. Meron pa yung sa ibang bansa na mahihirap kahit sa Europa. Pero po, mga kaibigan, magpapaalam muna tayo sandali sa ating mga taga-subaybay sa ating impilan sapagkat tayo po ay napapakinggan Lunes hanggang Biyernes alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi sa himpilang DWBL 1242 sa inyong mga talapihitan. Pero huwag kayong alis, magbabalik ang Lapid Fire sa pagpapatuloy ng ating FB Live pagkatapos lamang po ng ilang mahalagang mensahe. Para sa mga pulpul, para sa mga abusado, arrogante, walang kwentang nilalang, nagtatago sa titulong public servant, empleyado ng gobyerno o politiko, at kahit sino ka pa, yan ang tunog na lalatay sa'yo. Walang sisinuhin, walang sasantuhin, basta tiwali, gigisahin ni Percy Lapid, si Percy Lapid, dito sa Lapid Fire. Lapid Fire! Percy Lapid, matatag na sandigan ng mamamayan, pader na di kayang gibain, ni naman kahit mga ulupong sa pamahalaan. Lapid Fire! Lapid Fire! Lapid Fire!
Mula sa top-rated music station ng dekada 80, ang WBL. Puro na naglilingkod sa inyo sa pamamagitan ng magaganda at piling-piling programa. Mula Lunes hanggang Linggo, aaliwin kayo ng aming kilalang mga komentarista at public service program. Ito lamang simpilan ng DWBL. Yan po ang Tali and Tiago sa Roma, Italia. Sa bayan ko ay isa ang lahi. Dito'y wala ang pagkukunwari. Hindi padadaig sa diyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman, bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong gana? Sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang isang kaibigan nagmamahal sa'yo. Punong-puno ng yaman, bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong ganap? Sa bayan mo, sumapit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang bawat kaibigan na totoo.